Picture this. A delicate milk cookie crumbling and melting in your mouth. This is minasa, an heirloom delicacy from Bustos, Bulacan. It is one of the province's treasured historical cookies alongside kurukuria, lengua de gato, barquillos, and many others. These heritage cookie recipes were born out of the Bulakenses' ingenuity and resourcefulness way back in the Spanish colonial era when egg whites were used for strengthening houses. Instead of throwing away the egg yolks, locals used them to make biscuits and cookies. Minasa traditionally uses arrowroot or sago flour and is made from continuously kneading the dough, hence its namesake minasa, a Filipino translation of the word kneaded. When the sago plant harvest in Bulacan eventually declined, bakers turned to cassava flour for its main ingredient, intent on keeping the Binasa recipe alive. Today, the community of Bustos celebrates the Binasa Festival every January in honor of the beloved cookie that has been a part of their cultural heritage. One of the keepers of Minasa is Lilibeth, a teacher and baker who learned the recipe from her late parents as a young girl. Ako po si Lilibeth Carangan, isa sa gumagawa ng minasa sa Bustos, Bulacan. Almost 4 decades na kaming gumagawa. Ito po yung way ng pagtimpla ng minasa. Gata, sugar. Haluin lang po natin siya. Ang lasa ng minasa, maraming nagsasabi na ito ay parang uraro. Pero mas may lasa kaysa sa oraro kasi mas marami yung ingredients niya. Ginagawa ito kapag kami mga okasyon, ginagawang dessert, tapos minsan pinapabitbit, pinapauwi sa mga bisita. Nagsimula yung minasa sa pamilya namin nung elementary days ko kasi yung tatay ko, naggagapa sila. So pag walang kita, wala kaming pambili ng ulam. So, ginawa ng tatay ko, parang ginawang business na. Maraming nakakaalam kung paano timplahin yung minasa, lalo na yung mga ninuno. Sila talaga yung gumagawa. Isa lang kami din sa nagbenta, na tinry na ibenta yung minasa. Sa kabutihang palad naman, may mga tao na talagang hinanap yung minasa namin. Nag-start na din yung aling-liling minasa. Nung time na gumagawa kami ng minasa kasama yung nanay at tatay ko, yung kuya ko ang taga-ganito. Tapos tatay ko taga-masa, nanay ko nagluluto. Gumagawa kami ng minasa kasi nakaupo kami. Pagka hindi tuwid yung cut, nagagalit ang tatay ko. Ayaw niya ng paling yung cut ng minasa. Gusto niya tuwid na tuwid. Tsaka karaniwan kasi lalaki gumagawa, ikaw na lang yata natitira babaeng gumagawa. Talagang kung ano yung natutunan namin sa nanay ko, sa tatay ko, yun yung ginagawa namin. Kumbaga, nung araw, ang ginagawa kong pinakatulong ko sa nanay ko, yun yung paggawa ko ng minasa. Kumbaga, si nanay yung namumuhunan, ako lang yung gumagawa. Nung dati, inaabot kami madaling araw, alam mo ginawa ng nanay ko? Pinutol niya yung kritel. Kagagawa namin, naputol yung kritel. Bukod sa minasa, meron din kaming barquillos at saka yung lengua de gato. Ay, tapos haluin lang po. Nung araw, yung barquillos, ginagawa yan, kung saan lilim, doon maglalagay ng pugod yung tatay ko. Yung may gagawa niyang misahan ng saging, lalagyan yung takpan na gano'n, tapos may butas sa ilalim, doon inilalagay. Tsaka nung araw, mahaba yung tangkay, tatay ko yung magbibilot. Si kuya po talaga yung gumagawa na nito? Oo, simula nung kinuha niya na sa akin, pero dati ako. Na-encourage din kami kasi nga wala kaming pera. Kailangan namin gumawa para meron kami pambiling ulam. Parang, kumbaga naging bonding namin ng parents namin yung paggawa ng minasa ng
nung araw. Malungkot yung nanay ko din nung nawala yung tatay ko. Na ano siya, pero malakas din loob ng malakas loob ng nanay ko. Pero dalawa lang naman din kasi kami. Yun, nalulungkot ako sa nanay ko kasi yung hindi ko natutunan yung paggawa niya ng kakanin. Pag birthday niya, meron siyang ginagawang kakanin tapos papamigay. Tapos sarap na sarap yung mga tao. Dito ako sanay kasi sa plastic Hindi ako sanay doon sa triangle na binibili na paano ng gunting. Yung lengua di gato, hindi mother ko yung nagturo. Turo sa akin ng isang friend. An experiment para umayos yung timpla. Mahirap talaga yung buhay nung time na yon. Yung nanay ko, minsan nagtitinda siya ng kakanin para may pambaon kami ng kuya ko. Kasi nga mahirap yung pinagdaanan namin nung araw sa paggawa ng minasa. Hindi ako marunong mag-bike. Tapos manghihiram kami ng 3 wheels para yung mga minasa dali namin doon sa panaderya. Nung una, wala kaming perang pambiling oven. Gagawin namin dito sa bahay, tapos piniluluto namin sa panaderya. Ganun. Tapos may time pa para hindi na kami magdala sa panaderya, nagpagawa yung nanay ko ng kalanadi pa. Isa-isang niluluto ng nanay ko yon. Yun yung huling ginamit namin na paggawa ng minasa. Bago kami nagka-oven. Nagka-oven kami dahil nagkaroon ako ng asawa. Binigyan kami ng biyanan ko ng pera pambili ng oven. Ako po ay nag-start magturo noong 1990. Ang nanay ko ang may gusto maging teacher ako kasi ang nanay ko ay dating frustrated teacher kasi hindi siya nakatapos. Actually, nag-work na ako as a cashier sa isang supermarket. Tapos sabi ng nanay ko ay ituloy ko yung pag-aaral ko. Kaya ayun, nag-working student ako. Kasi sabi ng nanay ko, sa negosyo daw, may nalulugi. Pero pagka meron kang pinag-aralan, maganda. Hindi mawawala. Ang gusto ng nanay ko, alam niyo, sumasali ko sa pageant. Ayaw niya ako nahihirapan. Gusto niya pumapasok ako, maganda ako, gano'n. Nakabihis ako. Gano'n yung gusto ng nanay ko. Ayaw ng nanay ko na napapagod ako. Mahirap siyang gawin kasi nga naranasan niyang gumawa. Kaya ayaw niya, gusto niya pagpatuloy ko na lang yung pagiging teacher. Pero ngayon, common naman, nasisingit naman. Kaso nga lang ang hirap pagka mayroon kang gawain sa school. Tapos, biglang nagkaroon ako ng order. Kailangan tapusin ko muna yung isa. Halimbawa, tapusin ko muna yung nasa sa school. Tapos, tsaka gabi, pag uwi ko, tsaka ang gagawa. Ang kaibahan ng minasa sa ibang cookies, yung una yung may design siya. Katulad ng sa amin, mayroon siyang mga wordings na I love you, I need you. Tsaka yung sa lasa niya talaga kakaiba, parang butter, ganyan.
Yung galing nakuha ko sa nanay ko, yun yung kasipagan. Naglalako pa yun ng kakanin dati. Tapos meron pa, nung araw may puno dito ng santol. Matamis yun. Nung nag-aaral ako sa Holy Child, binibenta yun. Pagkatanghali na, pupunta may dalang isang sakong santol lang nanay ko. Nagbabalat na siya ng ano. Tapos mga classmate ko naman, uy, nandun na yung nanay mo, nandun na yung nanay mo. Pero hindi ako nahihiya na nagtitinda yung nanay ko noon, nung time na yon. Hindi ako nahihiya. Pupuntahan ko pa siya na tutulungan kasi magaling magtalop ng santol yung nanay ko. Masipag nanay ko. Sobrang sipag. Lahat gagawin ng nanay ko para ibigay sa amin. Nung nawala na yung nanay ko. Ang hirap pagka yung nawala yung magulang mo. Para talagang naputulan talaga ako ng kamay. Hindi ko kayang gumalaw nang wala yung nanay ko. Pero yung mga anak ko, yung iniisip ko na kailangan kong bumangon. Saka meron time na talagang nakamove on ako. Natulog ako. Paghiga ko, nakita ko yung nanay ko. Sabi ng nanay ko sa akin, okay na daw siya, tanggapin ko na. Kaya doon simula nung gumising ako noon, parang doon ako na natanggap na wala na yung nanay ko. Kaya ginawa ko, pumunta ako sa kapitbahay ko, may dala akong lapis at tapit. Kasi umabot ako ng 40 years old, di ako marunong magluto. Paano po ba magluto ng sinigang? Paano po ba magluto ng ganito? Kasi hindi ko talaga alam. Nang time na yon, matagal din kasi kami hindi nakagawa ng minasa nung namatay si nanay kasi nga walang gagawa. Kasi nga nandun ako sa time ng depression eh. Hanggang sabi ko, sayang naman. Tsaka yung mga may nagsasabi din na ituloy mo, sabi kanya, nandito lang kayo sa bahay. Kayo yung pinupuntahan ng tao. Hanggang sa, yun nga, nag-decide ako na ituloy ko na. Ituloy ko na yung Aling Liling Minasa. Len! Tara, ikaw magbasa. Train lang ni nanay. Pag ano po, kasi may pasok siya, ako lang po mag-isa gumagawa. Kaso nga po, yun nga, nagka-baby ako. Doon muna po ako sa baby. Si nanay muna yun. Sa tulong din ng ano, 'di ba nagtuturo ako, tapos sa tulong din ng pagmiminasa. Thank you Lord, matatapos na yung 3 anak ko. Isa na lang yung bunso ko na lang si Bella. Yan yung matandang bahay. Naaalala ko sila sa, kumbaga naging banding namin ng parents namin yung paggawa ng minasa. Kasi yan yung nakabuhay sa amin ng araw. Naaalala ko kung gaano kami kasaya ng nanay ko na habang dinadala namin yung minasa kasi nga wala kaming oven, nanghiram kami ng bike na may sidecar. Ganon kahirap yung pinagdaanan namin ng nanay ko. Tapos ngayon, sana nakikita ng nanay ko kung gaano kadami yung nagagawa ko na. Hindi katulad ng pinagdaanan namin, mapakahirap. Kaya minsan naiiyak ako kasi gusto ko, nakikita ng nanay ko yung naging progress ng minasa, na gano'n na siya kadali ngayon. Sa lahat ng nakakatikim ng minasa ni Aling Liling, maraming nagsasabi, kakaiba daw yung lasa ng minasa namin. Ang sikreto ng paggawa ng minasa is, yung bang may love ka sa ginagawa mo. Hindi mo siya ginagawa dahil kailangan mong kumita. Ginagawa mo to dahil masaya ka na ginagawa mo yan. Ginagawa kasi namin to ng may pagmamahal. Pagdating sa minasa at saka sa barkilyo, sa lengwa, kilala na yung pangalan ni Aling Liling. So, hahanapin at hahanapin yun. Tsaka, yung wini-wish ko, pinagpe-pray ko na sana merong isa sa anak ko na magpatuloy. Kaya baka yung apo ko.